Hmm? Ito. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng inubarang manok at meron tayong pritong bangus at meron tayong sausawan patis na may sili at drinks natin tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibit, malinis na yung kamay namin, mga taking Kapampangan. At syempre, ang nag-request po ng pagkain natin ay si Ma'am Chelin Meriares. Ayan. Yeah. Ito na po yung request niyo, Ma'am. Yes, kain na po tayo. Maganda na po. Maganda na, bro ko, bakit ko pamangan ko. Ayan. Yan. Kailangan papakita natin. Yan. Kanya mo. Ay, may sausawan ako. Yeah. Patis. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Ma'am Chelin Meriares, para sa iyo po ang unang subo. Maganda mo. Ito ay dish ng taga Aklan ba? Aklan. Ito po yung hubot ng saging. Yan. Ang nakanyaman niya. Cheers. Kapag nagre-request kayo mga kapudibi, mag-comment po kayo sa latest video at nagpapa-shoutout. Kaya tayo ng bangus. Sa'yo. Thank you. Bangus. Ano na ngayon?
29. Welcome school. Welcome back to school. Nambay niya, ko. Welcome back to school. Ano na yung pagbabalik? First day ng class ng mga bata. Kaya, makapuloy, ingat-ingat po kayo. At sa mga anak nyo kasi, tag-ulan. Naulan, no? Meron na naman bagyo. Kumusta po kayo sa mga nasalanta ng bagyo dyan? Ingat po kayo. Native pala yung chicken natin. Yung talaga atang ginagamit nila. Native talaga? Native. Para lasang-lasa talaga yung para malinis yung natin. Ang sarap malinan kasi may gata, no? Tapos, yung chicken pa natin native. Sinamahan pa ng pritong bangus. Sarap. Sarap. Harap. Sarap. Ay, naka-foodie base, may natira po akong konting bangus. Mamaya kakainin ko po yan kasi kailangan kong bilisan dahil mag-shoutout po ako. Shoutout po kay Jemar KS from Talibon, Bohol. Marina Milak, happy birthday daw po sa anak niya na si Eliza Milatsi, coming from her mamita Milatsi from Hemet, California. Ayan. Shoutout po Alex B. Haliandro from Caloocan. And happy birthday po kay Dayanara Villaruel. Ayan. Happy birthday po, ma'am. Happy birthday po. Eden Mendoza, shoutout daw kay Tita Mita Cabale from New York. Ayan. Shoutout po. Rose Palacio, Ruby Garsalia or Camille Garsalia. Ayan. Shoutout Camille. Emily Roble Hermita from Danau City, Cebu.
Juliet Tamayo. Ayan, shoutout po sa inyong lahat and God bless po. Salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. At sino pa? Si Nanay Babe Kaluya. Yan. Marina Kaluya, Lola. Ay, Nanay. Shoutout po sa iyo. Shoutout po. And Tita Olivia. Tita Olivia. Tita Nelly Pineda and Tita Cynthia. Shoutout. Shoutout Baby Alson Catherine Bugay. Isa inaanak ko. Shoutout sa inyo lahat. Shoutout po. Makapu DB. Agi sa mina naman pamangan mi. Ang gana. Ati nga pala sobra. Ati ko rin sobrang din. Kaya ang gana kayo ng video. May makapu DB. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo palagi. We love you.